Hello everyone, welcome back. It's your cooking host, Lorna Hermosillia. For today's recipe ay gagawa po tayo ng sarsyadong lapu-lapu. Balik ka rin mo. At ito na po yung ating isdang lapu-lapu. Ini-slice lang po ito sa katamtamang laki. Ito na nga, fresh and clean. So we just have to season it with salt and pepper to make it a little salty. Tapos para maging flavorful siya. Yeah, this is one of the most expensive fish in the market dahil sa kanyang texture at lasa. At ngayon naman po, in our frying pan, let's add an oil at painitin lang po natin ito over low to medium heat. At ngayon po, magpiprito na po tayo ng ating fish lapu-lapu. Ayan, at huwag niyo pong kalilimutan, pag tayo po ay nagpiprito, maglagay ng panangga. Dahil pag tumalsik po ang mantika, lagot kang bata ka. Ayan, so hintayin lang po natin yan na maluto. Then, baliktarin po natin para maluto din po yung kabilang side. Then, hintayin lang po natin to na maging golden and crispy na po yung ating fish lapu-lapu. Ang technique ko naman po pag nagpiprito po ako ng isda para hindi po madurog pag nagbabaliktad ay pinapatay ko po muna ang apoy dahil takot nga po ako sa tilamsik ng ating mantika. Patayin niyo po muna yung apoy o di kaya pahinaan niyo po muna yung apoy and then pwede niyo na pong baliktarin ulit sa kabila. Okay, natapos na po nating lutuin ang ating first batch. Ngayon po ay lulutuin naman po natin yung mga natira. Pag nagprito po pala kayo ng isda, the oil should be hot enough. Dahil pag inilagay niyo po kasi yung isda sa ating frying pan at hindi pa po ganong mainit yung kawali at yung mantika, ay sigurado pong didikit po yung iyong isda na niluluto. So madudurog po siya. Posible po siyang madurog dahil nga po, dumikit nga po siya sa kawali. And for the ingredients, meron po tayo ditong kamatis, sibuyas, bawang, ginger and bell pepper, cutted into julienne cut. Tapos, syempre, meron din po tayong ketchup. Kakailanganin po natin yan. Tapos po, syempre, yung ating asukal para medyo po matamis-tamis ang ating sauce. At sa isang malalim na lagayan, ay maglalagay na po tayo ng ating Kikkoman soy sauce or any soy sauce will do po. Tapos, maglalagay na din po tayo ng 1 hanggang 2 kutsara po ng ating suka or vinegar. At maglalagay na din po tayo ng ating 2 kutsara ng ating ketchup. Kaya po ako nag-add ng ketchup to add a nice color po sa ating sauce. And then, we're gonna mix it para malusaw po yung ating sugar. Tapos, maglalagay din po tayo dito ng ating kalahating baso po ng ating tubig. So, depende po sa iyong niluto. Kapag marami po yung niluto, dagdagan nyo po ng medyo maraming sauce, diba? Okay, so kayo na po bahala mag-adjust. Naglagay na din po tayo dito ng ating asin para may lasa. And then, ngayon ay magigisa na po tayo ng ating mga ingredients. Maglalagay po muli tayo ng mantika sa ating kawali. Papainitin lang po natin muli ito. Tapos ilalagay na po natin yung ating bawang, sibuyas, kamatis, luya. Yan. Paghalo-haluin lang po natin ito hanggang sa maging golden brown ang texture ng ating mga sangkap. At pag naluto na, isa-separate lang po natin yan sa isang lagayan. Tapos ngayon, i-add na po natin yung ating bell pepper. Ganun po talaga ako, hinuhuli ko po yung bell pepper para hindi po masira yung kanyang texture. Luto na po yung ating sangkap. Isa-set aside lang po natin ito at ngayon po, lulutuin na din po natin yung ating sauce. Sa atin pong po rin naglutuan kanina ng ating ingredients ay dito po natin ibubuhos yung ating pinaka-sauce. Ayan. So, antayin lang po natin to hanggang sa mag-simmer. Ayan. Kumukulo na. Tapos, nagdagdag po pala ako dito ng kaunting cornstarch. Yan. Dilusaw ko po sa tubig para medyo po maging thicker po yung ating sauce. Ayan. Haluin lang po natin ng mabuti hanggang sa maging saucy. Yan. Thicker na po.
Nasimmer na po natin to ng mga 2 to 3 minutes. Ilalagay na po natin yung ating mga sahog. Ayan. So, buhos na po natin yung ating sahog. Cornstarch. Yan, kumukulo na. Luto na po yung ating sauce. Ibubuhos na po natin ito dun sa ating piniritong tilapia. Alright, kainan na naman. Sira na naman ang diet natin ito. Enjoy our meal, guys. And there you go, our sarsyadong lapu-lapu is already done. Once again, this is Lorna Hermosillo. Thank you so much for watching, and I'll see you again next time. Bye!